Oo na, matanda ka na, responsableng mamamayan ka at nagpaalam ka kung pwede kang bumili ng bagong motor. Pinayagan ka, pero paalala lamang ito na ang responsibilidad bilang isang rider at mamamayan dito sa ating bansa ay hindi basta-basta lamang. Kinakailangan ikaw ay sumunod sa batas at tandaan mo na may uuwian ka pang pamilya na naghihintay sa iyong makauwi sa bahay. Huwag din kalilimutang magsuot ng wastong riding gears at huwag kang maging kamote tulad ng iba. Please naman. Handa ka na? Tara, simplihan lang natin. Ang makina nito ay 125cc, single-cylinder, air-cooled, 4-stroke, 2-valve engine na kayang magbigay ng maximum horsepower na aabot sa 7.0 kilowatts at maximum torque na pumapalo sa 9.6 Newton-meters. Nilagyan din nila ito ng blue core with SMG or Smart Motor Generator para mas smooth at fuel efficient habang walang tapo ng lakas na ibinibigay ng makina. Para mabuksan mo ito ay pwedeng gumamit ng electric via a push button or gamitan ng kickstart. Engine oil capacity ay 0.8 liters at ang kanyang fuel supply system ay fuel injected. Automatic transmission naman na pinapatakbo ng V-belt para mas magaan dalhin saan ka man pupunta. Nasa underbone category nga pala ito ng scooter kaya kung mapapansin mo medyo manipis ang katawan ngunit hindi nagpapahuli sa style. Suspension sa harap ay ginamitan ng telescopic shock absorber at ang likod naman ay monoshock na nakakabit sa swing arm. Puntahan natin ang preno. Sa harap ay may hydraulic disc brake at ang likod naman ay pinapatigil ng drum brake or ang tawag nila ay mechanical leading trailing brake shoe. Ang harap na gulong ay 80/80/14 at sa likod naman ay 100/70/14 na parehas tubeless tires ang gamit. So shalin, di ba? Ignition system nga pala nito ay gumagamit ng TCI or transistor controlled ignition para safe and effective ang starting. Seat height ay 750mm kaya kayang-kaya ng lady rider o newbie na may height o pandak. Short for pinagkaitan ng haba ng bias. Minimum ground clearance nito ay 135mm at may bigat na 95 kg kung puno ng langis at gasolina ang motor mo. Fuel tank capacity is 4.2 liters pero huwag kang mangamba dahil ito ay equipped with eco mode. Meter panel o gauge ay analog kaya mas pinasimple pa ang buhay mo. Pero meron ka namang 12 volts electric power socket para laging full charge ang telepono mo sa tuwing hahanapin ka ni commander o ng mga magulang mo. Wala ka nang ngalang rason para sabihing lowbat ka kasi. Hazard lamp switch ay standard sa lahat ng models kaya napaka-safe gamitin anumang oras na kailanganin. Puntahan natin ang features. New scratch-proof protection para kahit saan mo mandalin ay safe sa mga lasing o basag trip na mga tropa pips natin. Double hook sa harap at ilalim ng seats para mas marami tayong maisabit, wag lang yung may mga sabit at asawa na. Slip-resistant footboard na pinalapad at kayang-kaya ang gamit mo just in case pinalayas ka na. Papahuli ba ang back ride mo? Syempre hindi dahil meron din siyang easy access back step. Pinasexy nga din pala ang katawan nito para hindi tayo mahirapan sa tuwing maghahanap ka ng paradahan na akala mo ay para kayong sardinas sa sobrang sikip na parkingan. Nilagyan na din nila ng wheel graphics para mas cool at stylish ang arrive mo. Isa din sa nakita kong standard ay ang side stand switch para sa tuwing ibababa mo ay mamamatay ang makina at siguradong hindi tatakbo kapag nakababa ang side stand. Ano naman ang tingin ko habang minamaneho ko ito? Tara samahan nyo akong i-test ride itong bagong-bagong Yamaha Mio gear. Coolness! Yo, what's up? Hello. This is DMRPH Motovlog and welcome to my diary. Goodness, basa. Madudumihan tong bagong-bagong motor na dala ko. Welcome to my diary, the diary of a motorcycle rider, Philippines. Nandito tayo ngayon sa aking playground. Ang daanan dahil test ride, yes, the new and newly released Mio gear from Yamaha. Yeah boy, kita nyo naman yan, very comfortable para sa isang 5'5" na tulad ni DMRPH and saktong-sakto lang yung ating paa
Yes, hindi tayo masyado nakatiptoe and kaya natin mag flat foot. And surprising about this Yamaha Mio gear is magaan siyang dalhin. Just a few minutes of riding it. So we are here now in Jose Abad Santos. Yes. And yeah, the new Mio gear with eco mode. Cool. Ngayon ko lang napansin, no? Kanina ko pa minamaneho to. Daming mga blue boys dito. Ayaw natin. Wow. Okay. Okay naman. Balik tayo sa kanya, no? Okay siya gamitin, no? The power, 125cc. Hindi siya masyadong torquey. Hindi siya masyadong makulit, no? Hindi siya masyadong pariwara. So power, sakto lang, sakto lang. And adjust ko lang konti ito dahil hindi natin masyado makita. Sorry. So, yeah, astig. Sarap. Galing. It's actually my first time to ride a Yamaha Mio. Syempre, alam nyo naman na ang everyday ride ni DMRPH ay ang Yamaha NMAX. And isa lang masasabi ko, mas maganda yung suspension nito kaysa sa Yamaha NMAX, no? Sarap, oh. Alam mo, 125cc but I am at 60 right now. Sorry, bagong-bago lang to, no? Only 15 kilometers ang tinakbo nitong Yamaha Mio gear na to. Sarap gamitin. Very stable. Hindi siya makulit. Hindi siya, yun nga sinasabi ko kanina, hindi siya pariwara. Hindi siya nakakatakot imaneho. Even though it's 125cc, no? The suspension, pinaka-importante yan kay DMRPH. It's good. It's not the best, but it is good. At masasabi ko dito sa Yamaha Mio gear na to, if you're a beginner and you're looking for a good buy na scooter, hindi goodbye, good buy. Do look out for this Yamaha Mio gear. It's priced around 75,900 pesos, and this is the off-white version, and they also have the matte gray version and yung matte blue yata for the Mio Gear S. Ano naman ang difference ng Mio Gear S dito sa Mio Gear na to? It has the start and stop system. I think it's this button over here na kapag tumigil kayo sa daan, titigil rin yung makina, no? Magka-cut off yung makina. So ibig sabihin, mas matipid ka sa gasolina. But this one, the entry level Mio Gear, wala siyang ganun. But the good thing about it is it's hydraulic disc brake na rin ang ginagamit, and drum brake na rin yung likod. Syempre wala siyang ABS. Hindi ko lang alam kung may ABS yung Mio Gear S. I don't think it has, kasi yung price difference nila is very small. 4,000 pesos lang, no? It's 79,900, and this is the 75,900 Mio Gear. Also, if you're 5'5", you're safe. 5'6", better. 5 foot, I think kayang-kaya mo pa rin to. So yung mga pandakekok nating kababayan dyan, pwedeng-pwede sa inyo itong Mio gear na ito. Again, I'm 5'5", and hindi tayo nakatiptoe. Sakto lang yung ating paa. Diyos ko, huwag kang sasabit, hindi sa atin tong motor. Baka pagbayaran tayo ng may-ari, Diyos mio. So, si DMRPH po, for the sake of my viewers, nangihiram tayo ng motor, no? Ayan, naka-flat foot tayo. So, kayang-kaya nyo to kung kayo ay pandakekok and you're starting, or babae ka and gusto mo ng 125cc na motor, pwedeng-pwede sa itong Mio gear na to. And also, meron siya ditong charging port, yes. And syempre yung key shutter ni Yamaha. And I think, yung Mio Gear S, yun yung pinagmamalaki nila na may locator, parang ganyan, tutunog siya, no? And syempre, very basic, high beam, low beam, turn signals, horn, start-stop system or starting system, yes, ignition, and meron siyang dedicated switch for the hazard light, which is not normally found sa mga entry-level na motor. A plus point for this Yamaha Mio gear. How does it compare with my Yamaha NMAX? Well, it's a 150cc, no? Wag na natin pag-usapan yung makina. But for the usability, this is okay na. Kung ikaw ay nagsisimula magmotor or galing ka sa 100cc and you want to upgrade, this is the motorcycle you would want to look at. Hindi ko sinabing bilhin mo to, pero this is something you would look at. And syempre analog, yung nakikita nyo dito with the gas. Oh, it's full, nice. And speedometer right there. Everything is within reach, no? Astig. Side mirrors are enough, alas kasi laki yan ng NMAX. Braking power is okay.
Ayoko lang masyadong pigayin dahil bagong-bago pa to, no? Sorry. Nilalagay ko na sa 60, no? Hard break in natin to para mas maganda yung kalabasan. Astig. Kayang-kaya. Surprisingly, ganda. Sarap gamitin, ha? It's comfortable to ride. Isang pinagmamalaki ni Yamaha dito, anti-scratch daw yung flooring and anti-scratch daw yung katawan, which is one thing you wouldn't find sa mga normal na scooters, mga normal na motorcycle na bago nilalabas, no? Masyadong maraming graphics, and this is plain and elegant. Hindi siya simple, but it's plain and elegant. Mas maganda siyang tignan, mas maganda siya, mas malamig sa mata. Yung suspension, the one thing that DMRPH Motovlog looks at every time is how good the suspension is. And so far, pag hindi sumakit yung likod ko, I love the motorcycle. And this motorcycle has okay na suspension, no? Hindi siya masyado matalbog, hindi siya masyado malikot, and comfortable sa likod ni DMRPH, which is surprisingly mahirap hanapin sa isang motor, lalo na kung entry level. In the category of underbones, it's also in the category of Yamaha Mios. Well, hindi siya yung the best there is, no? Like the NMAX or the Aerox or whatever, kung saan man i-compare. I think it's really worth your 75,000 bucks. Wow, okay yun, liit lang nung aking turning radius. It's very light. Sarap, in fairness. And it's kind of short, but pagdating sa likod, it's long. Astig, no? And look at the styling. It's nice, it's cool, I like it. Kung ako yung bibili ng motor and ganito yung budget ko, 75,000, 70,000 to 80,000, depende sa inyo. And nakita ko itong Yamaha Mio gear and I'm going to start riding a motorcycle or a scooter. I would go for this. Body styling, LED headlight, dedicated hazard light, which is very important. And syempre, yung busina, let's try it. Ang sama. Hindi mo marinig. Oo, narinig nyo, no? It's actually a pretty decent buy. Ang laki ng lalagyan dito sa harap. Let me just mention that. And most importantly, sa mga motor, yung mga bagong lumalabas na motor ngayon, talagang pinag-iisipan nila kung ano yung mga pangunahing kailangan ng mga motorcycle riders. Like for example, kickstart. Kahit na may electronic starting system pa tayo dyan, still may kickstart. Kesa naman NMAX, tutulak ka talaga. Pag nasira yung switch mo, yung electronic switch mo dyan, good luck sa'yo. This one has a kickstart, so plus point for me. Ang pangit naman siguro kung may kickstart yung Aerox or NMAX, diba? So isa sa mga kategorya ni DMRPH bago siya bumili ng motor is, tatanong ko muna sa sarili ko, para saan ko ba gagamitin itong motor? Kung pang karera, hindi ito ang bibilin mo. Or pangyabang, hindi ito ang bibilin mo. But I did not make this video or I did not make this review because I want to help out racers. I want to help out the motor show category, no? Ginawa ko tong video na to para sa ating mga fellow motorcycle riders or sa mga newbies na gustong magsimula or probably gustong bumili ng motor, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo, kunin nyo, or I would highly recommend this. Not that I am a Yamaha lover or not that I am a Yamaha fanatic, but this Mio gear is one for the books. Syempre wala naman dyan perfectong motor, no, na binili mo ng mura at jam pack talaga ng mga technology, dahil mahal po yan. Diyos mio, ABS pa lang mahal na, at double disc brake, good luck naman sa'yo, diba? And kumbaga for the price and the usability, wag ka na maghangad ng sobra, wag ka na maghangad na digital pa to or full LED headlight, signal light, tail light, lahat yan for the price you are paying for. This is a good buy. Sobrang init, Diyos ko, and ayoko na masyadong dumaldal. Sorry. Wow, parang tumatawid lang ho tayo sa luneta, ate. Ang sarap talaga ng buhay ng mga Pilipino, no? Ay nako, Diyos ko, nagkakagulo na. Yung tawid mo pang tawid mayaman pa, no? Coolness, ayan. Ay nako. So wala na akong masyadong sasabihin, and that's it for today, and that's it for this Yamaha Mio gear. And kung meron man susumahin sa lahat ng sinabi ko at ang Mio gear, do test it out, do try it out, and you will definitely buy it. So yun, thank you for tuning in.
My Diary, The Diary of a Motorcycle Rider Philippines. And maraming salamat sa pagsuporta kay DMRPH Motovlog. Yun lamang po, ingat kayong lahat. Babush!